Ito yung mga nauna guys, tinanim ko at 1 month and 2 weeks guys. So yun guys, for today's video guys, ipagpapatuloy natin yung pagtatabas natin ng damo dito sa paligid ng palisdaan natin para malinis. Hindi yung madumi na guys, madumi. So bago yun guys, papakita ko din sa inyo yung mga ginawa kong bagong pet bottle na may tanim na pechay. So ayun guys, at ipapakita ko rin sa inyo guys yung update dun sa mga bake natin, kung kamusta na ba, lumaki ba o hindi. So ngayon guys, mamaya ipapakita ko sa inyo yung bake. So ayun guys, tara, tingnan natin muna yung mga pet bottle. So ayun guys, tara. So ito guys, ayan ginawa ko siya guys ng sabitan. So ayan, ginawa ko kanina. Kaya medyo pawisan tayo. So ito guys, papakita sa inyo. Yan. Medyo ito guys, ito yung mga nauna guys na tinanim ko 3 days ago. So ito guys, medyo okay na siya. So pwede na siyang ilagay sa initan. So ito guys, yung 9 pieces ito guys na nauna. So ito yung sa video natin. Yan, ito yung guys. Kaya buhay na siya. So okay na. So pwede na siyang ilagay sa mainit. So ayun guys, ayan sila. So next ito, hanggang dito yung guys, ilalagay ko yung mga susunod na tatanim natin. Hanggang dito yan. Tapos maglalagay tayo ng second layer dito guys. Ayan. Maglalagay tayo dito ng nakalibay lang dito guys para para hindi sayang yung space. Pag dalawang sabit yung nilalagay natin dito guys, itong area na to. So sa malayuan guys, ito yung ganyan yung itsura niyan. Ayan. Medyo pangit pa guys. Tapos ang plano ko guys, paikot doon, hanggang doon. Nakasabit yung mga tanim natin, yung mga pwede tayo magtanim ng pechay, lettuce. Ay, parang hindi pwede yung lettuce dito sa atin. So, pero magtitingin tayo guys. Magtitingin tayo kung anong pwedeng itanim dito sa area natin. Kung pwede bang lettuce, parang hindi ata. Basta kayo, maghahanap tayo ng pwedeng itanim dito na naka-pet bottle guys. So yun yung target natin guys. So ayun guys, ipakita ko sa inyo yung bagong tanim ko na parang 14 pieces ata guys. 14 pieces. So ayun siya guys. Kapag bago guys, dito ko siya nilalagay sa may kubo para hindi nainitan masyado. Ayan. Ginawa ko guys kahapon. So ayan, medyo okay siya guys. Ayan. Ginawa ko kahapon. Ito pa guys, ayan, ginawa ko kahapon. So medyo nakatabingi pa to. Mamaya ayusin natin. Ayan. Tsaka ito guys, ayan, mga nakasabit dito guys. Ayan, sa kubo natin. Ayan, medyo magulo guys. Ayan. May isa dito, isa dyan. Ito pa, ayan guys, ito pa. Tsaka ito guys. So yung calder ko balik natin. So ayan guys, ayan yung mga bagong pet bottle natin guys. Ayan sila. Ayan sila. So ayun guys, dumadami na yung pet bottle natin guys. Yun guys, nakabili ulit ako kay Kuya Freddy. So ayun guys, nakabili tayo ng parang 14 pieces at ito guys. So not sure. Pero sabi ko sa kanya kasi guys, kapag mayroon pa siyang mga bote na bibiling ko guys, bibiling ko. So ayun guys, nag-parcel pa ako sa kanya. So, sabi niya okay naman daw. So iipunin niya guys. So pag nakita siya ng bote ng Sprite or Coke, so itatabi niya guys para mabili natin. So ayun guys, sa mga susunod dadami to guys ng mga pet bottle natin dito. Tapos namin na pechay. So anyway guys, tapos na yung natin. So ito guys, pakita ko sa inyo yung tatabasin natin guys ulit. So ayan guys, ito yung last nung nakarang araw, ito yung natin guys, yung tinabas natin. Ayan dito. So next guys, ito yun, hanggang doon sa may balon. So hanggang dito sa paligid, yun yung tatabasin natin guys. Yan, yung area na yan, So ayun guys, pakita ko sa inyo yung mga biik. So ayun guys, tara. So ayun guys, dito tayo sa ating kulungan. So ayun guys, ayan yung baboy natin guys. So ayan, mukhang okay naman siya guys. Lumalaki naman ng maganda-ganda. Ayan, 1 month and 2 weeks guys. Ito yung biik natin. So mukhang okay naman siya. Ayan, malulusog guys, malulusog. Ayan, kaya lang medyo may maliliit. Ayan, pero okay naman yan guys, natural naman yan kasi hindi naman pare-parehas eh. Ayan guys, nalakas kumain guys. Nagod natin ng tubig. Ayan. Ito guys, laki nito guys. Ito, laki oh. Yung isa, yan medyo humahabol siya guys. Yung dalawa, medyo maliit talaga. Pero okay yan guys oh. Ito. Natural yan guys, merong maliit, merong malaki. So hindi kasi pare-parehas yan eh. Kahit ang binili ko yan guys, talagang maliit yung tatlo. Ito medyo malaki talaga. So ngayon talagang kita talaga yung diferensya. Masyadong malaki. So yan guys, ang ating update sa ating mga alaga. So yan guys, pinakain ko na yan kanina. So nilagyan ko lang ulit para kung mag-snack, mag-snack sila guys.
Ito nga pala guys yung ano natin, pakain natin, oh. Ayan. Pigrolak. Diyan galing kay Boss Erwin Ortiz. Ayan. So yun guys, maya-maya alas 12, alas 12, alas 10, pakain natin ulit yan. Mga 1 kilo lang guys, 1 kilo o 1 kilo kalate, pwedeng dalawa, depende. So tanghali guys, pakain ulit natin. So yun guys yung ano natin sa ano. So mamaya guys, painom natin yan. So ayun guys, yun yung update natin din sa ano, sa ating mga baboy. So ngayon guys, tara magtabas tayo ng damo dito sa ating palasdaan. So ngayon guys, ayun, wala na tayong makita guys na halos walang tubig na nakita, puro na ano, kangkong. So yun guys, ito yung balo natin. Pero good thing guys, ito yung kangkong na to guys, nakakuha namin ito ng ano, ng panggulay, pangsahog sa ano, sa mga karne. So isda. So yun guys, kaya hindi ko siya guys tinatanggal. Tulad ganyan guys, dito si Tito Chito, kumuha siya ng ano, ng kangkong, pangsahog ata sa karne. So ayun guys, kaya hindi natin inalis yan guys. Tapos silungan na rin ng ano, ng mga isda sa ilalim. So ayun guys, alisin natin yung dun sa may taas lang guys, may taas ayun andun dito sa gilid. So ayun guys, tara, magtabas tayo ng ano, na maging malinis. Ayun guys, tara.
So yun guys, natapos natin guys isa ng damo yung paligid ng palisdaan. Tama naman siguro guys. Bali mamayang hapon guys, sunugin natin. Kasi mamayang hapon yun na yan, sobrang init ngayon. So guys, pakita ko sa inyo yung natabas natin ng damo. So ayun, tara. Ito guys. So ayan guys. Ito. Yan, hanggang doon sa dulo. Malinis na yan guys. So dito na lang gitna. Okay na yan guys yung gitna. Hindi natin alisin ang damo yan guys. Okay na yan. Para may silungan yung tawag doon, yung tilapia. Pero pag hinarbis natin yan guys, alisin natin yan. Tapos tutubo naman ulit guys kasi ano yan eh. Kangkong naman yan. Anytime tutubo yan. So yan guys yung ano natin. Balistaan, malinis na. So next target natin guys, yung dito sa may likod ng bahay. Ito yung mga sili guys. Yan, hindi na masyadong kita. Yan. So lilinisin natin yan guys. So, kabulol-bulol ako. So yan guys, tingnan natin. Yan. Yung sili, yan guys. Ito guys, ito yung may bunga na siyang ibang klase ito guys. Yan. Pansigang yan, pansigang. So ito guys, yung mga ano natin. Kaya lang na, yung iba napurog na guys. Hindi na nakano. Ito, may hinog. Ito guys, oh. Yan. Pwede na to. Baka bukas, kuha natin to. Tsaka ito. Kaya ito guys, namamatay yung iba, oh. Yun, namamatay ito, oh. Although malaki na siya, pero namamatay pa rin. Ito guys, ang daming bunga, oh. Kaya na natumba, oh. Sobrang dami guys ng bunga. Ayan, natumba na siya, oh. Ayan, oh. So mamaya guys, tabo natin yung lupa yan para hindi matuluyan. So ito pa guys, oh. Yung mga daming bunga, oh. So ito guys, may hinog na naman dito, oh. So ayan. Ito guys, ang daming bunga guys ito. Yung area na to, ayan, oh. So ito may hinog. Ayan, oh. Yan. So ito guys, ang dami guys dun. Hinog, oh, yun, oh. Yung area na yun, oh. Yung isang puno na yun, oh. Ito guys, ang daming hinog, oh. Ito guys. Sa 2, 3, 4 hinog guys. Ayan, oh. Hindi masyadong kita kasi makasilaw. So ito guys, ay sayang ito guys, yung upo, oh. Ay talong, oh. Nabulok na. Ito guys, oh. Nabulok na guys yung talong. Sayang. So anyway guys, hanggang dito lang yung video natin guys. Ayan. Tapos tayo maglinis ng palisdaan. So next nyan, siguro mga next month, harvestin natin guys yung tilapiyang malaki para hindi na masyado masikip. Yung nga guys, plano ko sana harvestin to yung darating na ngayong araw kasi yung si Boss Lester sabi uwi siya, so parang na-postpone ata gawa ng pandemic, may umuwi. So i-adjust natin guys yung pag-harvest nito. Siguro mga next month guys, harvest natin yung tilapia natin guys. Sa sunod na. So ayun guys, tapos na yung video natin. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa From the TV channel. So ayun guys, God bless. See you sa mga susunod na videos.